Manay, pati si Madam. Kami nalako to, puro diyaw lawari na nangyayang ko, Madam ah. Tanay. Shoutout po Nora. Nora lamat. Okay, manay ka ni, tani diyaw sa kaos mo, balik kaos mo. Bro ka, bro. Maong iagawad si kayo namin kakaro, wadyang natin, nagkalasyon public market, dyan sa raramay pusto-pusto, yaman lala ko, wala ray, gabay kong teoputan si karanatan, dakaw, so anong nang kuya, kakawas na biyaw, so si Agsay, wadyang natin, dadabay ko, teoputan ko, nanto, rason, aking akatiyaw natin, at sayan agaw. Agsay, good morning, kumusta kila si? Ni, anong nang ko, puro duyaw sa nanang ko dyan namin na lumalabo, tignan natin, nanto kasi makasunod. Siyempre, swerte. Pampaswerte manaya yan. Nung tansirin, nanduyawag mo lang mo niya, karidak natin ah. Maswerte ka. Okay, sige, salamat siya. Paano wali gabi yun i-shout out? Anggap pula. Si Alsi, tinipatang ko lang. Tinipatang ko lang Alsi. Madam, si kayo may isang kagangganan dyan, Parmasya Butika. Iba kayo pa sirin, no? Ante rason na akin, sulong yun tayo kamusyon natin na duyaw. Sa feeling tinatan siya kami alutulutong mangga. Si kayo madam eh. Saksakin sa rason nyo, nakikatuyaw kayo natin. Kasi favorite ni mga alutudugan lang. Ano ba? Wala ka ba yung bati yun na mo? Ay mga renura kalimlim tagamangko. Agbi na siya kayo, yagal na siya daw. So, sa kaya kaduyaw at sa manad na ako'y balas tayo patante pa. Akin kuya, busy kayo? Akin eh. Ang tutay lutuyo, bali-balita na. Lutong na pano. Away yung pamaganot ikaw rin ay, itagayo. Ang tuy rason man ay, aki puro duyaw. So, sulong nyo, pati ka uriyo, duyaw. Bagay pa si rin kuya. Pati plastic bag yun eh, duyaw ah. At tutan eh, akin eh, akin. Ang timba kasang duyaw natin, tani maganolay balintay, sakit duyaw ni isulong yun, dapat ang balang ako mon. Ha? Nando yung tama kakuri. Puri man hayaya, so diyaw, kawas wa. Walay ka ba yun ni Bate, shout out. Happy Valentine's na kayo sir eh. Happy Valentine's. Happy Valentine. Si Darling ko. Darling ko, Happy Valentine darling. Okay, salamat Kuya Carling. So, bali-bali man na yan. O yan, natuputan mo rin totoo. Piano na linuway kanunutan mo. So, salamat na balbalog si kayo, Kuya Carling. Diyan si Wing kan si Julio. Ara may gwagwapo ya pumapasada at kalasyaw. Shout out kayo mga barkada. Hello! Okay.